Part 21. Inalo ni Phoebus ang asawa at niyakap iyon. Pero natatawa pa rin siya, palihim nga lang, baka masuntok pa siya ni Stella kung makita siyang tumatawa. Horny na nga ako, pinagtatawanan mo pa ako. Hikbi ni Stella. Ang sama-sama mo talaga, hindi nakita bati. Phoebe was trying his best not to make any noise. He can't help it. His wife was acting really adorable. Nakakapanggigil. Though, siya rin naman ay gustong makipagtalik sa asawa kaso ayaw niyang mag-insist dahil may nabasa siya na may mga buntis na hindi komportable sa kama kaya hinihintay niya lang na si Stella mismo ang manggalabit sa kanya. Grabe ng pagpipigil ang ginagawa niya tuwing natutulog sila ng magkatabi. Minsan kapag hindi niya na kinakaya ay umaasa siya sa Maryang palad, now. Ani Phoebus sa asawa at kumalas sa yakap. Gusto mo bang sayawan kita? Yung mala Magic Mike. Napatigil naman sa pag-iyak si Stella ay pinag-isipan ang sinabi ni Phoebus. Malayo pa ba tayo, P? Naiihi na talaga ako. Baka maihina ako sa damit ko. Kinikipi na ni Stella ang dalawang hita niya. Totoong nalihi na talaga siya. We'll drop off first. Ani Phoebus saka iniliko ang kotse at huminto sa harap ng isang hotel. Come, wife. Inalalayan ni Phoebus ang asawa na makababa sa kotse. Maingat niyang kinarga ang asawa papasok sa isang hotel. Mabuti na lang talaga at may hotel, malapit pa naman na pumutok ang pantog ni Stella pagkapasok nila sa hotel ay agad silang binati ng mga empleyado mukhang kilala na nila si Phoebus at mukhang hindi ito ang unang beses na nakapunta sa Phoebus sa hotel. Alam na alam kasi nito ang pasikot-sikot sa lobby. Hanggang sa napadpad sila sa harap ng kulay itim na pintuan at may nakasulat na Big Boss. Hindi na muna nagtanong si Stella. Agad niyang tinungo ang restroom nang may baba siya ni Phoebus. Careful, wife, baka matisod ka, paalala ni Phoebus. Hindi na sumagot si Stella, inintindi na lamang ang sarili. Para siyang nabunutin ng tinak at guminhawa ang pakiramdam ng mailabad niya ang ihi na kanina pa pinipigilan. Nang nalinisan ni Stella ay sarili ay dahan-dahan siyang lumabas ng banyo. Inilibot niya ang paningin at wala doon si Phoebus. Akmang tatawagan na sana niya ang asawa nang bumukas ulit ang pinto at doon iniluwal ang napakagwapo niyang asawa. Saan ka ba galing? Bakit basta-basta mo na lang akong iniwan, ha? May inis at pagtatampo sa boses ni Stella. Agad na lamambat ang ekspresyon sa mukha ni Phoebus at nilapitan ang nagtatampo na asawa. He grabbed Stella gently and embraced into a soft tight hug. I just request something you can eat. Papakainin muna kita bago tayo bumiyahe ulit. Malumanay na wika ni Phoebus habang yakap ang buntis niya asawa na sobrang matampuhin at emosyonal palagi, nagugutom ka na ba? Kumalas si Stella sa yakap at tiningala ang asawa. Phoebus' brown tantalizing eyes met hers. Ang ganda ng kulay brown na mata ni Phoebus. Siguro nagmana ang mata ni Phoebus sa ina nito dahil kulay green naman ang mata ni Papa Solomon at ni Andrew. Mata lang ni Phoebus ang naiba. Gusto ko ng Bavarian Munchkin, P. Tapos nilagang carrots na isasawsaw sa peanut butter. Nakalabing wika ni Stella. Naiisip pa lang ang gusto niyang kainin ay natatakam na siya. Habang si Phoebus naman ay napangiwi dahil sa weird cravings ng asawa. Pero handa pa rin naman niyang ibigay iyon. Siyempre, mahal ko ang asawa ko. At kung anong gusto nito ay makukuha agad. Okay, ani Phoebus saka kinuha ang cellphone sa bulsa at may tinawagan. Sinabi lang ni Phoebus kung ano ang gusto ng kanyang asawa na kainin, yes, make it fast. I don't want my wife to starve. Wikang muli ni Phoebus bago binaba ang tawag. Iginaya naman niya si Stella sa king-size na bed sa loob ng VIP room kung nasaan sila. The food will be served in a minute, my wife. Can you wait a little? Tanong ni Phoebus nang makaupo sila sa dulo ng kama. Akin na mga paa mo. Wika pa ni Phoebus at sinimulang masahiin ang mga paa ni Stella. Namamanas na kasi iyon. Tumanggo si Stella. Hindi pa naman ako gutom masyado. Inilibot ni Stella ang paningin sa kabuuhan ng silid. Hindi ordinaryo ang kwarto dahil higit na mas malawak ito kumpara sa ibang kwarto sa hotel. May mga mamahalin din na paintings ang nakasabit sa bawat dingding ng kwarto. May sariling living room at malaking TV. May kusina din at minibar, island sa gilid. Ikaw ang may-ari ng hotel, ano? Tanong ni Stella sa asawa. Napakamaalaga talaga nitong si Phoebus. Simula nang magbuntis siya, palagi nitong tinatanong ang kanyang kalagayan.
He became thoughtful as he is before. Grabe, napakasweet ko talaga at si Phoebus ang naging asawa ko. Stella scoffed. Sa'yo din naman ito. Ikaw kaya ang tagapagmana ni Papa Solomon. Tinapik-tapik pa ni Stella ang kama. Ang lambot nito, P. Pwede bang dalhin to sa Casa de Alta Rosa at gawin natin bed? Ang lambot kasi. Makakatulog ako ng mahimbing kapag ganito ang higaan ko. Of course ikling sagot lang ni Phoebus. Sobrang focus ito na masahiin ang kanyang binti ang gone tuloy ng pakiramdam niya dahil may mabuting asawa na palaging nakabantay sa kanya. After few minutes, finally the food was served. Medyo marami ang pinaluto ni Phoebus na pagkain kaya busog na busog tuloy si Stella parang dumb-oble yata ang laki ng tiyan niya. Nanunood lang kasi si Phoebus sa kanya, hindi man lang tumikim kahit isa. Para daw sa akin lahat ng pagkain kaya ubusin ko daw kaya ang ending, bisig na busog siya. Dahil sa pagbubuntis ay nadagdagan ang timbang niya. Paano kasi, kapag may gusto siyang kainin ay agad na binibigay ni Phoebus. Walang tanong-tanong, bigay ka agad. Though, kinokontrol naman ni Stella ang food intake niya. Masama kasi sa buntis ang pagkain ng marami. Dahil first time niyang magbuntis ay marami siyang adjustments na kailangan pagdaanan. She's enjoying her pregnancy journey. Masaya lang kasi may mga taong nakaagapay sa kanya. Hindi siya nahihirapan masyado. Ang mga natirang munchkin naman ay binaon ni Stella sa biyahe. Matagal pa ba tayo? Inaantok na ako, P. Saka nag-aalala ako sa mga bata. Miss ko na agad sila. Nakalabing wika ni Stella. Inabot ni Phoebus ang kamay ng asawa at hinalikan ang likod ng palad nito. His eyes were focused on the road. Malapit na. Aniya. You can nap. Gigisingan na lang kita kapag makarating na tayo sa pupuntahan natin. Saan ba kasi tayo pupunta? Feeling ko kanina pa tayo drive ng drive, hindi kasi talaga ni Phoebus sinasabi ang kanilang destinasyon ngumiti lang ito tuwing tinatanong. You'll find out once we get there. May misteryosong ngiti sa labi ni Phoebus. Parang iba ang pakiramdam ko dito, P. Sinasabi ko sa iyo, kapag hindi ko nagustuhan ang lugar na pupuntahan natin, sa sala ka matutulog ng 3 buwan. I'm sure, you'll like it. Pinaghandaan ko kaya yun ng 3 linggo pinaghihirapan ko ang lahat. I know you'll like it, love it even more. Confident natin, humalaklak lang si Phoebus saka umiling. Alam kong magugustuhan mo yun, aking magandang asawa. Siguro ako, talaga lang, yep, I'm sure. Ani Phoebus. Take a nap first. Gisingin na lang kita kapag makarating na tayo. Agad naman na naghikab si Stella. Nagiging antukin talaga siya. Dahil siguro sa pagbubuntis. Malapit nang mag5 buwan ang kanyang tiyan. Ramdam niya na din ang bigat at pangangalay ng likod. May nakahanda siyang kumot at unan sa lahat ng kotse ni Phoebus. Si Phoebus mismo ang naglagay noon para daw maging komportable siya tuwing babiyahe sila. Dahil sa regular check-up at consultation nila ay mas tumibay at lumalim ang kapit ng bata. Ingat na ingat talaga si Stella. Dahil comfortable siya sa posisyon ay agad siyang nakatulog. Habang tulog si Stella, si Phoebus naman ay pinagmamasdan lang ang maamong mukha ng asawa. Up until now Phoebus couldn't really imagine being betrothed to Stella. Ni hindi nga niya lubos maisip na mag-asawa pa siya matapos ang pinagdaanan noon. Few more minutes of driving, they finally reached their destination. Nakangiti lang si Phoebus dahil sa surpresang hinanda niya para kay Stella. Gusto niyang makita ang magiging reaksyon nito. Excited siya pero may kaba din sa dibdib. Naghipon siya ng lakas ng loob sa kajin-isang ng dahan-dahan ng asawa. Wife, we're here, mababang boses na oko niya kay Stella. Si Stella naman ay dahan-dahan na iminulat ang mata. Kinuskos niya pa iyon ng marahan. Dito na tayo. Inaantok pa na tanong ni Stella at naghikab. Bahagya pa siyang nakapikit. Yes, we're here. Tumanggo lang si Stella at naghikab ulit habang marahan na kinukusot ang mga mata. At nang tuluyang niyang maimulat ang mga mata ay nagulat siya sa nakita. Nasa beach sila, sa harap mismo ng papalubog na araw. May nagkalat na talulot ng iba't ibang kulay ng rosa sa dalampasigan, may nakalatag na pulang carpet sa gitna at may parang altar sa dulo nito at may nakatayong lalaki doon. May iilang upuan din na nasa magkabila ang gilid nito. At ang ikinagulat pa niya ay naroon ang 2 anak na lalaki at masayang kamakaway sa kanya.
Naroon din ang Papa Solomon niya at ang 4 na unggoy at may mga katabi itong mga babae. Hindi napigilan ni Stella ang pagtulog ng luha. Napatikip siya ng kanyang bibig gamit ang mga palad. Nilinggan niya si Phoebus na ngayon ay may malawak na ngiti sa mga labi pero naluluha din ito. "Let's get married again, my love," ani Phoebus sa garalgal na boses sa kasumangot. "Pakawalan mo ako ulit." Sa harap na mismo ng pari at Biblia. Panay ang agos ng luha sa mga mata ni Stella. Hindi niya peren lubos na akalain na ikakasal na naman siya sa pangalawang pagkakataon sa iisang lalaki lamang. Ang lalaki na nagparamdam sa kanya kung ano ang tunay na kahulugan ng salitang pagmamahal. Stella couldn't stop her tears. Parang nagkarera iyon sa kanyang mga mata. She's now currently walking down the aisle and her Papa Solomon with her dad's picture on the side. Kanina pa siya panay ang iyak. Ang buong akala niya ay magbabakasyon lang sila dahil yun ang narinig niya na usap-usapan ng kanyang asawa at 4 na unggoy sa kusina noong nakaraan araw. Pero yun pala, kasal ang kanilang pinaplano. At wala siyang kaalam-alam na ngayon siya ikakasal. Nasa isip pa naman siya ay ikakasal sila muli ni Phoebus kapag katapos niyang manganak. Hindi alam ni Stella kung papaano ito nagawa ni Phoebus nang hindi niya alam. Baka siguro noong mga araw na palagi siyang gabi na kung umuwi sa kanilang bahay. Nakasuot siya ng white wedding gown na saktong-sakto sa kanya kahit pa medyo may kalakihan na ang kanyang tiyan. Kanina noong binihisan siya ay panay lang ang kanyang iyak. Nanginginig pa nga ang mga kamay niya dahil sa tuwa, kaba at kilig. Lahat ng halo-halo niya. Nang makababa kasi sila ng kotse kanina ay agad siyang sinalubong ng mga babae na kasama ng 4 na unggoy. Ang mga ito ang nag-ayos at nagbihis sa kanya. Hindi nga nasunod ang pamahiin ng mga matatanda na hindi pwedeng magkita ang mga ikakasal. Dapat na simbahan o sa araw ng kasal na mismo sila magkikita. At ang masaya pa doon ay kasama niya ang namayapang ama na maglakad papuntang dulo ng altar. Kahit sa litrato man lang ay nakasama niya ang tatay. Stella didn't know what Phoebus did just to pull this off. Ito ang dream wedding niya. Yung nasa beach, dapit hapon, dahil gustong-gusto niya ang sunset. May mga lights sa paligid ng venue at mga petals na buhangin. "Stop crying, manugang. Baka multuhin pa ako ng tatay mong si Chris, mamaya, maihipa ako sa salawal ko." Pabirong wika ni Solomon, para naman mabawasan ang kaba ng kanyang manugang. At effective naman ang ginawa ni Solomon dahil mahinang natawa si Stella. Nag-uusap si Stella at Solomon habang naglalakad sila sa red carpet na nakalatag sa aisle. Nasa dulo naman yun ay si Phoebus na nakatitig lang sa kanya habang nagpupunas ito ng luha. Sumisinghot pa nga ito. "Sabihin mo Papa, kasabwat ka sa pag-aayos nito, ano?" Tanong ni Stella habang sumisinghot din. Gay naman kasi, kasal pala niya ang pinuntahan tapos wala man lang may nagchismis sa kanya. Hindi talaga nauubusan ng pasorpresa itong si Phoebus sa katawan. Palagi na lang siyang binibigla. Umiling si Solomon sa tanong ng manugang. "I was utterly shocked when my son called me at the middle of the night saying he's going to marry you for real." Wika ni Solomon habang umiiling. Alam niyang magkaiba ang oras sa Monaco at Pilipinas. Tapos grabe pa makademand na dapat lumuwas ako kaagad dahil ako ang maghahatid sa iyo sa altar. Ang anak ko talagang yun, sarap kurutin sa singit, eh. Kung hindi ba naman aporado? Mahinang natawa si Stella sa kaniyakap ang Papa Solomon niya dahilan para matigil sila sa paglalakad. "Salamat ng marami, Pa," malambing na wika ni Stella at mas hinigpitan ang yakap. Gumanti din ng yakap si Solomon. "As always, my beautiful manugang. Basta kapag kailangan mo ng tulong, just call me, okay?" Tumango si Stella. "Opo, Pa Dad. Stop hugging my wife." Nagseselos akol malakas na sigaw ni Phoebus mula sa dulo ng ginawa nilang altar. "Mas nauna ka pang yakapin ang asawa kaysa sa akin." Akmang tatakbo pa sana si Phoebus sa kinatatayuan nila pero agad din yung pinigilan ni Zion dahil ito ang mas malapit kay Phoebus. "Huwag kang atat, boss. Nagmo-moment pa nga yung magbiyenan, eh. Wait mo lang si Stella. Dadating din naman yan." Wika pa ni Zion at tinulak-tulak si Phoebus patungo kung saan ito nakatayo kanina. Sabi nga nila, sa hinaba-haba man ng prosesyon, sa beach pa rin ang tuloy sabat pa ni Koa. "Ha, isn't that supposed to be
Sa hinaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan pa rin ang tuloy. Naguguluhan na tanong ng babaeng katabi ni Koa. Medyo malaman at babae pero balingkinitan ito. Ang sexy tingnan sa rose gold silk dress nito suot. Baby, nasa beach tayo, wala sa simbahan. That makes it sa beach peren ang tuloy. Nagmamadaling natugon naman ni Koa sa babae sabay halik sana sa labi nito pero hindi pa man nakakalapat ang labi ni Koa ay tinampal na ito ng babae. Stop calling me names. May pangalan ako at hindi baby. And stop kissing me, you pervert ass. Mataray na wika ng babae sabay irap kay Koa kaya umugang ang mga mapanuksong tinig sa paligid. Pinagtawanan ng tatlong unggoy si Koa na ngayon ay nakasimangot na habang nagpapaawa sa babaeng katabi nito. Si Stella naman at Solomon ay nailing na lang at nagpatuloy sa paglalakad. Mukha na kasing naiinip si Phoebus sa dulo. Parang natataya na ang itsura nito at hindi mapakali. Sila-sila lang din ang dumalo sa kasal nila. Pero kahit kaunti lang sila, ay napakaingay. Parang hindi kasal ang pinuntahan, kundi palengke. Wala din proper arrangements. Hindi nasunod ang mga pamahiin. Dapat kapag kasal at magkaiba ng upuan ng lalaki at babae pero sa kasal nila, kanya-kanya silang pwesto. Hindi din humihiwalay ang apat na unggoy sa mga katabi nitong babae na hula ni Stella at pinilit lang nilang amaten. Tapos ang kanilang dalawang anak ay nakaupo sa wooden chair katabi ni Phoebus. The most chaotic and improper wedding ever. And because of them, being chaotic and noisy, Stella, think of something. Ngumisi si Stella, halatang may masamang binabalak. Mabagal lang ang lakad nila ng Papa Solomon niya dahil may kataasan ang wedding gown niya. Hindi naman siya naka-heels, flip-flops lang ang suot niya. Kinondisyon muna ni Stella ang sarili at hinanda ang pangmalakasan na aktingan para sa prank na naisip. Ano kaya magiging reaksyon nila? Stella said at the back of her head. And she began acting. Sinapo ni Stella ang may kalakihan na tiyan na kunyaring mangganganak na at ngumiwi na parabang nasasaktan siya. Aray, mamanganganak na yata ako. Pagdadrama ni Stella, mas ginalingan niya ang kanyang acting para talaga kapani-paniwala. At lahat sila ay biglang naging bato at nanigas at tumahimik bigla ang buong paligid. Si Phoebus ay naging parang papel na lang bigla sa sobrang puti. Lahat sila namutla, pati si Solomon, ramdam ni Stella na nanigas ito habang hawak ang kamay niya. Kahit nga ang padre ay namutla din. At literal na nagkagulo ang mga tao doon nang makabawi ang mga ito. Say, ang kotse, aligaga na sigaw ni Phoebus at tumakbo papalapit kay Stella na halos maiihi nakakapigil sa tawa. Si Cyrus naman hindi alam ang gagawin. Imbes na takbuhin kung saan nakaparada ang kotse ay pinasan nito ang babae na katabi at nagpaikot-ikot. Babe, mangganganak na si Miss Stella. Tanga, Cyrus, ibaba mo nga ako. Babatukan kita. Zion, bitawan mo nga ang kamay ko. Saan mo ba ako dadalhin? Huwag mo nga akong hilahin, Manong Kenzo. Ang haba-haba ng bias mo. Nagkakagulo na wika ng mga tao sa paligid. Hindi na kinaya ni Stella ang mga pangyayari kaya malakas na siyang natawa. Pumapalakpak pa si Stella habang malakas na tumatawa. Lahat naman ng tao ay naguguluhan na tiningnan si Stella. And realization drawn into them. She tricked them. Pinaglaruan sila ni Stella. Pinahid pa ni Stella ang luha sa mata dahil sa kakatawa. Oh my God! Ang saya pala. Wika ni Stella at tumawa na naman. Grabe ang mga mukha nyo. Nakahinga sila ng maluwag. At least hindi totoong mangganganak si Stella. Malayo pa naman ang hospital sa beach na kinaroroonan nila. Ang saya nyong panoorin. Naluluhan na nasambit ni Stella at marahan na tumatawa. Hindi nyo man lang naisip na sa susunod pa na mga buwan ang kabuwanan ko. Everyone sighed in relief, but not Phoebus who nearly had an heart attack because of panic. Inisang hakbang ni Phoebus ang iilang metro nilang distansya ng asawa at maingat na kinarga iyon at dali-daling hinaharap sa pari na hanggang ngayon ay namumutla pa rin. Simula mo na ang seremonya, Father, ikasal mo na kami agad. Gusto kong parusahan ang pasaway kong asawa sa honeymoon namin. Seryosong wika ni Phoebus sa baritono nitong boses habang titig na titig sa kanya. Ang dapat na plano na pagpaparusa ni Phoebus para sa asawang si Stella ay tila nabaliktad sa kanya. Parang siya tuloy itong nagdudusa ngayon panay ang katok ni Phoebus sa pintuan ng kwarto nila mag-asawa.
Nagmamakaawa na papasukin siya ni Stella sa loob. "Wife, please let me in po." Pakiusap ni Phoebus sa malumanay at malambing na boses habang panay ang katok sa nakasarang pinto. Kanina pa nagmamakaawa si Phoebus pero tila walang balak na papasukin ito ni Stella. "Ayaw ko nga, eh. Ang tigas-tigas talaga ng ulo mo." Pasiga na tugon ni Stella sa loob ng kwarto. Walang alam ni Phoebus kung ano ang ginagawa ng buntis niyang asawa. Mukhang tinutuyo na naman yata. "Exactly, love. Matigas na talaga ang ulo ng alaga ko, kaya papasukin mo na ako." Pagmamakaawa ni Phoebus para lang papasukin siya. "Papasukin mo na ako sa loob ng kwarto at sa loob mo. Honeymoon natin ngayon, mahal." Yeps. Kahapon lang ginanap ang seremonya ng kanilang kasal. Honeymoon dapat nila pero hindi natuloy dahil umayaw si Stella. Sa bahay na lang daw sila manatili kaysa ang lumuwas ng ibang bansa o lugar para lang sa honeymoon. Wala naman nagawa si Phoebus, takot kaya siya sa asawa niya. Hindi tuloy na isakatuparan ni Phoebus ang dapat na parusa sa asawa sa pangpaprank nito sa araw mismo ng kasal nila. "Hindi nga pwede, eh." Mataray na sigaw ni Stella mula sa loob. "Hanggat hindi mo nagagawa ang inuutos ko sa'yo, hindi kita batil, hindi kita papansin. Hindi kita papapasukin sa kwarto at sa loob ko. Wife, you know how much I love you, right? You know I will do everything for you, right? Pero saan naman ako makakahanap ng gusto mo? It's impossible to find. Kahit sa bulsa ni Doraemon, walang ganun. Wala akong pakialam, basta hanapin mo." Bagsak ang balikat ni Phoebus habang inilapat ang noo sa pintuan. Para siyang pinagsaluban ng langit sa hitsura. He is really a hopeless case. Grabe naman kasi ang mga pregnancy cravings ng asawa niya. Pang out of this world. Hindi niya alam kung saan lupalop ng mundo makakahanap ng inuutos ng asawa. Huminga siya ng malalim at ikanalma ang sarili. Malapit na talaga na pigtas ang PC ng pasensya niya. "Kalmahan mo, Phoebus. Kalmahan mo." Pakiusap ni Phoebus sa sarili sa mababang boses habang humihinga ng malalim. "Buntis ang asawa mo, dahil sa'yo, kaya kalmahan mo." Wika pa ni Phoebus sa sarili. Sarap na sarap ka sa paggawa kaya habaan mo pa ang pasensya mo. "It's your sperm, Altaraza. Your sperm, binuntis mo ang asawa mo, kaya panindigan mo." Humingang malalim muna si Phoebus ng isang beses bago nagsalita ulit. "Okay, I'll do everything I can just to find your bizarre cravings." Wika ni Phoebus. Naghintay siya ng sagot pero hindi na tumugon pa si Stella, kaya inilapit ni Phoebus ang tenga sa pintuan at dinaikit iyon doon. He didn't hear any single noise. Maybe because Stella was asleep. Ganun pa naman ang asawa simula nang magbuntis. Kung hindi kakain, laging tulog ang ginagawa. Though, it was okay with Phoebus. His wife looks so adorable, so, it's okay with him. Nakasimangot siya saka bumubulong-bulong habang pababa sa hagdanan. Honeymoon na, naging bato pa. Pero kahit ganun, ayos lang naman iyon para kay Phoebus. Gusto niya lang talagang makatabi palagi matulog ang asawa niya. Nag-e-enjoy kasi siya na palaging hinihimas ang may kalakihan na tiyan ng asawa. It's like a watermelon, big and round. Hindi naman naging ganito ka-excited si Phoebus noong nagbuntis ang dating kasintahan niya, ibang-iba talaga ngayon na si Stella na ang bagbubuntis. He's really hands-on. Ngayon lang niya na na-realize na mahirap pala talaga ang maging buntis. You have to carry around, every single day, the watermelon size of belly. Isipin pa lang ni Phoebus iyon, nahihirapan na siya. Kaya todo alaga siya sa asawa, kahit sa pamamagitan lamang yun ay makatulong siya. He did many researches on how to handle properly the pregnant wife. Napabili pa nga siya ng libro para lang maging very hands-on, Kaya saludo si Phoebus sa lahat ng kababaihan. Ang tatapang nila. Anong klaseng mukha yan, Big Boss? Para kang Chinese na nalugi sa negosyo. Or maybe a Bombay who got ghosted of his debtor. Kawawa naman ang boss na yan. Lika dito boss, ipagluluto na lang kita. Hindi na nagulat si Phoebus sa mga boses na iyon. Pagod na ibinagsak na lang niya ang sarili sa long sofa nila at isinandal ang likod sa backrest ng sofa. Alam niyang hindi makakatulong ang mga unggoy na ito dahil wala pa namang mga asawa pero kailangan niya ng makakusap. Baka mabaliw pa siya kakaisip kung saang lupalop ng bansa makakahanap ng pinaglilihian ng asawa.
Hindi niya din magawang tawagan ang ama dahil nagbilin iyon bago umalis ng Casa de Alta Rosa na huwag silang istorbuhin. Hiniram niya kasi saglit ang dalawang anak, pinasyal muna ng ama ang dalawa kaya walang ibang nag-iingay sa bahay. Yes, Stella was still craving for foods kahit 7 buwan na ito nabuntis. Sabi ng doktor ay normal lang naman daw yun. Stella is craving again for something impossible. Ani Phoebus sa perlmadong boses. Para na siya ngayon bata na inagawan ng lollipop. Nakaunat ang mga binti, nakasandal ang likod ng upuan at nakatingala sa kisame, ano bang gusto ni Ms. Stella? Baka kaya kong lutuin. Si Koa ang nagsalita, bumantong hininga si Phoebus. Nakatingala pa rin siya sa kisame at parang nawala ng pag-asa. My wife wants balot, Zion scoff. Balot lang naman pala. Pwede naman yun makita at mabili sa mga palengke. Ako na ang bahala dyan balot pero kulay pula ang sisiw sa loob. Dugtong pa ni Phoebus. Parang dinaanan ng anghel ang buong living room. Wala ni isa ang nakapagsalita. Lahat noindang sa sinabi ni Phoebus. Kahit si Zion napapatayo sana ay natigil sa ere. Dahan-dahan na bumalik sa pag-upo si Zion. Ay imposible ngayon. Zion, nervously laugh, ikaw na lang pala ang maghanap, big boss. Kaya mo na yan. Fighting. Ngayon pa lang, natatakot na akong magbuntis ang Bebelovs ko, kinakabahan na wika ni Cyrus. Amazona pa naman yun, baka mag-crave ng dinosaur. Good thing my kitten, only wants and like books. Parang proud na wika ni Kenzo, ginawa mo naman pusa ang Bebelovs mo, Kenzo. Naiiling na po na ni Koa. True ka dyan, Kenzo. Mas gusto pa ng kitten mo ang libro kaysa sa yoasar ni Zion kay Kenzo. Kenzo raised his left brows. Says the one who blackmailed his woman just to date him. Napasinghap si Zion. Ay, personalan na ba tayo ngayon? At nagsimula ng magkutsaan ang dalawa. Si Kenzo at Zion, parehas lang naman sila na walang interes sa kanila ang babaeng kanilang pinupormahan. You two should keep your mouth shut. Hindi kayo nakakatulong sa problema ko. Phoebus' body immediately became rigid. His heart pounded wildly when he heard his wife's voice. His rigid body felt cold all over, that he could feel his hands trembling as he hurriedly ran to his wife. It was a loud scream from his wife that he thought something happened. Dali-dali tinakbo ni Phoebus sa kinaruroon ng asawa. Nakasunod din ang 4 na unggoy sa kanya sa likuran at kinakabahan din, fuck, wife. Are you alright? May masakit pa sa'yo. Ayos ka lang ba? Bakit ka umiiyak? Did your water broke? Sunod-sunod na tanong ni Phoebus nang makita ang asawa na nakatayo sa pinakaitaas ng hagdanan. Namumula ang mata nito na tila galing lang sa pag-iyak. Nilapitan si Phoebus ang humihikbi na asawa saka pinahid ang luha nito sa pisngi. Bakit ka umalis doon? Bakit hindi mo na kinakatakot ang pinto ng kwarto natin? Nakalabing tanong ni Stella habang humihikbi. Sinapo si Phoebus ang pisngi ni Stella sa kahinalikan niya ang magkabilaan na mata ng asawa. I was going to find your cravings. Di ba gusto mong kurnay ng balot na kulay pula ang sisiw? Marahan niyang wika habang hinihimas ang pisngi ng asawa gamit ang hinlalaki. Ayaw ko na nun. Ani Stella sabay iling Phoebus say in relief. Buti naman at ayaw na ni Stella ng kakaibang cravings na yon. Pati yata sa Peltang Mars ay walang ganon. Okay. Ani Phoebus. What do you want? May gusto ka ba ulit na cravings? Stella shake her head while pouting her lips. Tabi tayo matulog. Yun ang gusto ko. Phoebus hear a bell sound inside his ears. Ito yung gusto niya. Ang makatabi ang asawa sa pagtulog. Kaya dahan-dahan ni Phoebus kinarga ng pangkasal ang asawa at tinungo ang kanilang kwarto. Okay, that's the most easy cravings you want, my lovely wife. Masayang wika ni Phoebus. Maingat at dahan-dahan na inilapag ni Phoebus si Stella sa kanilang higaan. Inayos niya ang pagkakahiga ng asawa at tumabi siya doon. Maghubad ka ng damit mo, P. Utos ni Stella. Ha? Hindi makapaniwalang tanong ni Phoebus saka napalunok siya na parang uhaw. Sabi ko, habarin mo ang damit mo. Gusto kong hawakan ang nipple mo hanggang sa makatulog ako. Napanganga si Phoebus. Hindi niya inaakala iyon. Bakit ba ganito ang mga babae kapag buntis? They're getting weird as time passes by.
Walang ibang nagawa si Phoebus kundi ang haburin ang damit at dali-daling naman na pinisil ni Stella at kanyang nipple at pinaglaruan iyon. Huwag kang malikot, wika pa ni Stella sa mababang boses. Nakapikit na ito at parang papatulog na habang nakahawak sa nipple niya. And again, Phoebus did everything to be as steady as log. That's a total torture for him. His body reacting to Stella's touch. Tumayo ang sabik niyang pagkalalaki. Tigang siya kaya hirap na hirap siyang pinigilan ang sarili na hindi uminit. Putanjay na mukhang ito pa yata ang magiging cause of death ko. Wika ni Phoebus sa mababang boses habang sunod-sunod ang paglunok. Cause of death, tigang ng ilang buwan. Nasa pribadong opisina si Phoebus kasama ang kanyang asawa na kanina papanay ang hikab at ang kanyang ama na may dalang bound envelope. He doesn't know what agenda his father has, basta na lang nagpatawag ang kanyang ama ng meeting daw kuno at mayroon itong importanteng sasabihin sa kanila. So, here they are sitting on the sofa inside his office. What's with the sudden meeting, Dad? Medyo may irita sa boses ni Phoebus habang nagtatanong ito. My wife is sleepy, she should be resting now. Kailangan niya ng sapat na pahinga. I am reminding you, Dad, that my wife is pregnant. In case you forgot, huwag mo nang pansinin itong asawa ko, Papa. Hindi pa naman ako pagod, sadyang oo lang itong anak niyo, makariak guilt ni Stella kay Solomon. Wife, the doctor said that we should keep you away from the things that can stress you. It's not good for you and the baby. Phoebus pointed out with so much conviction. Nilang naman si Stella dahil sa asawa. Hubby, sinabi iyon ng doktor noong 2 buwan pa lang akong buntis. Pahayag si Stella sa katinuro ag kanyang tiyan na singlaki na ng pakwan. 8 buwan na akong buntis at ilang linggo na lang ay lalabas na itong buto na naipunla mo. Kaya huwag ka nang mag-alala dyan. Sinisigurado ko sa iyo na healthy kami ng anak natin, okay? Napalabi naman si Phoebus sa kaniyakap ang asawa ng patagilid. Can't stop worrying you and our baby, wife. Hindi mo kasi ako pinapapasok tuwing may monthly check-up ka kay Ninang at hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang gender ng anak natin, hindi mo kasi ako sinasabihan. Natawa naman si Stella sa asawa niyang si Phoebus. Bukod sa pagiging oo nito ay madrama din ito. Napakamatampuhin pa naman nitong asawa siya at palaging nagpapalamang sa kanya. Akala mo naman talaga 3 years old na bata tanging si Stella at ang kanyang old na ninang ni Phoebus lang ang may alam ng kasarian ng kanilang anak. She keeps it a secret. Gusto niyang malaman kung ano ang magiging reaksyon ni Phoebus at 4 na unggoy once they found out the new member of their chaotic yet happy family. Kaya palagi siyang kinukulit ni Phoebus tungkol sa resulta ng kanyang ultrasound. Tanging ang sonogram lang at video ng monitor ang nakikita pa lang ni Phoebus at ng iba pa nilang kasama. Pina-filter out din ni Stella ang sonogram para hindi doon makita ang gender ng kanilang anak. Surprise nga, diba? Wika ni Stella sa kahinalikan sa labi ang nagtatampo na asawa at kinurot ang pisngi nito. Ilang linggo na lang at nakikita mo na din ang anak natin. Hintay ka lang. Kiss me again so, I won't sulk anymore. Parang bata na wika ni Phoebus saka pinatoles ang labi nito. Kiss me, wife. Come on. Stella can't resist the cuteness of her husband. She kissed her sulky husband. Balak lang sana ni Stella na mababaw lang na halik pero nagulat siya nang abutin ni Phoebus ang kanyag batok at pinalalim ang halik. At agad na gumanti ng halik si Stella nang makabawi siya sa gulat. Naghiwalay lang ang kanilang labi nang makarinig sila ng tikhim, nang lingunin ni Stella kung sino iyon ay nakita ang mukha ng Papa Solomon na nakangiwi at may pandidiri. Nakalimutan niya tuloy may iba pala silang kasama sa silid. Respeto naman sa single, mahinang natawa si Stella sa sinabi ni Solomon nito pero hindi si Phoebus. Mukhang nabitin kasi ito sa halikan nila. Salubong ang kilay nito at nakatingin kay Solomon habang may matalim na titig. Sorry, pa. Hindyang paumanhin ni Stella habang natatawa ng palihim dahil sa ekspresyon ng Papa Solomon niya. Hindi na nakakaramdam ng hiya si Stella sa ganoong pangyayari. Maraming beses na nasaksihan ng Papa Solomon nila ang ganoong nilang gawain. Kung si Phoebus lang naman ang amjaging asawa nyo ay dapat sanay na kayo. Si Phoebus pa naman ang tipo ng lalaki na manghahalik na lang bigla at walang piniiling lugar. Kahit pa public place, sadyang wala nang hiya si Phoebus sa katawan.
Panay pa ang dikit sa kanya na parang tuko, ayaw humiwalay. Kulang na lang nakasama kahit sa pag-ihip. You don't look sorry to me, Manugang. Ani Solomon na ikitawa ni Stella. Anyways, here's the document. Read this so I could finally have my exit. Nakakahiya naman sa anak ko, mukhang nabitin. Grabe kasi ang mga titig, para akong kakainin ng buhay. Umismid lang si Phoebus at sumiksik sa gilid ni Stella. Tinanggap ni Stella ang inabot na brown envelope ng father-in-law niya. Para saan to, pa? Tak ang tanong ni Stella habang kinakalas ang parang garter na nakatali sa brown envelope. Just read it and tell me your thoughts. Seryosong tugon ni Solomon na para bang makikipag-usap sa kliyente nito. Dahan-dahan na binuksan ang envelope. Magaan lang naman iyon. Hindi naman sana ito check, no, pa. Hindi naman ikaw yung tipo ng biyenan na ito ang 5 milyon basta layuan mo ang anak ko, di ba? Bahagyang biro pa ni Stella at ginaya ang boses ng mga babaeng biyenan na kontrabida at tutol sa relasyon ng mga anak nila sa pelikula. Silly, Stella, natatawang nasambit ni Solomon. Baka bumangon mula sa hukay si paring Chris at suntukin pa ako. Natawa din si Stella sa sinabi ni Solomon pero agad din napawi ang kanyang ngiti at napalitan ito ng pagkunot ng noo at pagtataka sa mukha nang mabasa ang nakasulat sa papel na laman ng envelope. Last Will of Testament. Stella trailed off before facing back to Solomon with confusions written on her face. Kahit si Phoebus ay napabalikwas din at kinuha ang papel na hawak ni Stella. Binasa si Phoebus ang kahat ng nakasulat doon sa dokumento. O tanging nasabi ni Phoebus sabay tango. It's your mother last will, wife. It's hereby said that all my properties, companies, and wealth will be inherited by my only daughter, Stella Crisostomo Abanego, napanganga naman si Stella. Laglag ang kanyang panga dahil sa narinig niyang sinabi ng kanyang asawa. Her mind suddenly froze. Ako, tagapagmana, gago, that's not the only one. There's another will for you, my beautiful Manugang. May inilabas pa na isang papel si Solomon sa brown na envelope. Since your grandparents passed away already, they made also a last will. It says that their daughter will inherit all their wealth and that's your mother Sabela Crisostomo, and since you mother passed away, too, that makes you the only heir to inherit all the Crisostomo's wealth, may it in the Philippines or other country. And it's worth billions of dollars, Stella. Hindi pa nga nakakabawi si Stella mula sa gulat kanina ay nadagdagan na naman iyon. Literal na tumigil ang kanyang mundo. Shoota, sumakit tuloy ang kanyang ulo kakaisip sa mga pamana na iyon. Alam niyang mayaman ang kanyang ina, pero hindi niya inakala na ganun pala kayaman ang ina. Noong una, problema lang niya ang kawalan ng pera, pero ngayon, problema niya na ang mga naging pamana sa kanya. Hindi na. Bakit ba siya napapaligiran ng mga mayayaman na tao? Hindi ko alam ang sasabihin ko, pa. Stella, truthfully said. Hindi niya talaga alam kung anong gagawin. Hanggang ngayon ay parang makalutang peren ang kanyang utak. It's okay. Sleep with it for the meantime as I work on it. Babalik din ako sa Monaco sa makalawa para ayusin ang lahat ng kailangan ayusin. I'll handle it, no need to worry. Ani Solomon at lumabas sa private office. Naiwan naman si Stella at Phoebus sa loob. Ang yaman ko na, P. Wala sa sariling tura ni Stella habang nakatitig sa papel sa lamesa. Lagong-lugo ang kayang isipan. Lutang pa dahil sa balita. You are, wife. Tugon ni Phoebus sabay halik sa noo ni Stella na hanggang ngayon ay gulat pa rin. Your family is even wealthier than mine. Ang pamilyang Crisostomo, your family actually leads the Spain economy for years. Dad even idolizes your grandpa on how he manages to run over 20 companies without anyone's help. He is a total legend, wife. Just like how amazing you are. Hindi ko alam kung ano ang gagawin sa mga pamana ng nanay ko, P. Wika ni Stella sa kahinarap ang asawa, hindi ko naman nakailangan ng ganun kalaking halaga, kasama ko na kayo. Wala na akong mahihiling pa dahil ang maging asawa ka at makasama ang mga anak natin ay sapat na sa akin. Agad na lamambat ang ekspresyon ng mukha ni Phoebus at pumungay ang mata nito at ginawaran ng mainit na halik ang asawa. Making you my wife was the only right decisions I made, Stella. At ang makasama ka ang pinakamasayang pangyayari sa buhay ko.
Leaving you with our kids, under the same roof was my haven. Puno ng pagmamahal na wika ni Phoebus at muling hinalikan ang labi ng asawa. Mahal kita, Phoebus Alta Rosa. Buong pagmamahal na wika ni Stella. And I, to you, my love.